May dalawang ways kung paano i-blend ang wax crayon. Sa video na ito, ipapakita natin ang 2 ways para i-blend ang wax crayon. Magandang araw mga ka-crayon. Alam kong naparito ka dahil gusto mong matuto kung paano gamitin ang crayon tulad ng ginagawa ko. Oo, lahat to ay obra gamit ang crayon. Napaka-basic. Mumurahing crayon sa realistic na portrait. Ito, sana ba yun? At ito, ha? Tapos, ito, what? At panghuli ay ito. Ha? At ngayon, ituturo ko sa inyo ang 2 ways to blend wax crayon. At gagamitin natin ay ang KD Crayon 24 Artist Color Non-Toxic. Napakaganda ng quality na crayon na ito. Napakaganda ng pigment. Titignan muna natin kung may laman ba. Wala na pala tong laman. Naubos na pala. Kailangan ko na palang bumili ng bago. Lagay muna natin dyan at mamagikin natin yan. May dalawang ways kung paano i-blend ang wax crayon. Sa video na ito, ipapakita natin ang 2 ways para i-blend ang wax crayon. Ang unang way ay dark to light technique. Magsishade ka lang ng pang monochromatic na pag-shade. Dark to light shading ang gagawin natin. Panooring maigi. Sa dark to light technique, napaka-smooth ng pagka-blend ng mga kulay, naka-monochromatic layer by layer. Gagawin natin ulit. Huwag kalimutang mag-like, i-subscribe at i-ring ang notification bell button para updated ka palagi sa mga video tutorial na ating i-upload sa ating channel. Makikita natin sa blending sa taas at sa baba na blend talaga ng gusto ang kulay. At ang susunod na way ay color pencil blending. Kaya sa color pencil, gagawa ko muna ng base tone o yung mga light colors. Huwag mo munang diinin ng gusto ang pag-shading. Light pressure lamang. Papatungan natin ang sunod na layer. Papatong natin ng layer, first to third layer ang pagpatong. At hintayin natin mamaya. Panoorin mo lang maigi paano ko ginawa ang pag-shading. Kasi i-blend natin yan first layer hanggang third layer. Sa pag-shade ng color pencil blending, gagamit tayo ng tulad sa color pencil, gagamitin ng mga light colors tulad nito. Ang ginamit ko ay yung flesh na kulay para i-blend yung first layer hanggang sa third layer na ating pinagpatong-patong. Circular motion lamang ang pag-shading para ma-blend ang gusto kong kulay. Gagawin natin ulit ang second way, yung color pencil blending. Gagawa tayo ng base tone
at papatungan natin ng up to third layer na pagpatong ng mga kulay at i-blend natin gamit yung mga light colors. Kung may katanungan kayo patungkol sa crayon, i-comment nyo lang sa baba at gagawin natin ang lahat at gagawan din natin ng tutorial video kung kakayanan natin at yan lang. Marami pang ways para i-blend yung wax crayon, pero para sa akin dito sa dark to light technique at color pencil blending. Sa dark to light technique, ginagamit ko ito dito sa pisngi, sa mga liigan. Dark to light technique yung ginagamit ko dyan. Sa color pencil blending, ginagamit ko ang technique na yan sa mga skin tone, lalo na sa mukha, sa mga mata, at marami pang iba. Kung meron kang gustong malaman patungkol sa crayon, i-comment nila sa baba. At yun lang. Maraming salamat.